Bless us, our Lord, by this food which we are about to receive from thy body, through Christ our Lord. Amen. Salamat. Kapon na yung kuda day, kapon pa. Ang sold out. Kaya na siya bowl naman siya. Say. Gali, wala ko di inong gabi. Sa bila. Suka ang bowl. Hindi na mo number. Ang bowl ni Carla. Ano, di siya trabaho. Dito kayo mo number pa. Salamat. Alam mo? Ah, what? Hello. Say hi. Naku, oh, parang... Ha? Bisa din siya po. Dahil nagsagal na, siguro sa dyan sa butuan. Unya? Dahil na, igalat isa. Ano sa niya mga ulit yun? Mulit so, nagatot isa. Kulang tulog kadadlaw. Nga sayo kahit ko. Kaya ko nilakaw. Tulog sa binag. Wait, itong Sunday ba? Sugod Sunday. Kadigyo, sugod Friday pa. Friday, Saturday, Sunday. Brown. Friday, Saturday, Sunday. Kaulingan ay fishing, lamit kayo lang. Pul, ano po? Pulong ng tulog. Ah, kulang pa sa tulog. Pero matapon pa man siya. Very good. Nag-take ba yung nagtanim si Paul? Kung papaginasun niya siya mukhaon, horot yung isa ka. Ay, ho, siguro. Sige, puspos niya ka siya mukhaon. Yung vitamins, beer. Apoy ko. Sabang, dali mo sa sa akin. Nag-stress ba? Stress. Mamayan. Ano yun? Apoy bukod. Malik ko lang. Galing mo ako kurma. Kabahatang 40 mil lang. Sa kamulan. Dapat ko lang. Aras-aras, no? Well? Itong black ni color. Hindi, magtanong ba si Pili? Hindi, magtanong sabo-sabo sa piso. Kaya magtanong sa piso. So Jeff, ako kaya kulang ba yun? Malungkot 20. Lapihan ko sa 55 yung utang sa una. Murag wala lang lagi ni. Tanggal dyan sa ako. Wala. Pero ang Ako mahuluhan ng wala. kaya niya, 200,000 pa utang ito. Princess! Oh, ano na? Isda. Wala eh. Princess Gray. Princess Ellen. Ano siya nag-ground nila? Wala siya gagawin. Hindi siya princess. Basta mag-gown sa princess siya. Klase lang ang active yung leg. Leg naman ang kapoy. Kapoy yung legs ba? Kasi bigyan ko ka ng orange. Yay! Wala pa din. Maybe. Hindi data. Pwede. May pupunta nga ba yan? Ako. Nakayo lagi. Mag-excited na si Princess na. Tama Tama yun, tama. Nabukas, may natanong doon. Excitement na. Len, di ka pwede mag-inom orange Len. Royal Pikana man orange. niya ha. Ay, tropicana. Uy, napay tropicana? Princess! Dili na. Okay. Excited ka ka.
Ayun na, ito. Inom na lang yan. So it's not good manok. It's very sweet. Mama, pwede gusto ko ro. Kalang water. Oh, kanda. Kalang ice na water. Kapit siya sa iyo. Ice water. Hindi. Ano kasi? This gusto ko. Royal. Ay, nadali ko Prince sa... Georgia. Ano dyan? Naman. Paano na tutuwas ha? Ay, mali. Ay, nadali sa baba. Oh, muna ice pa. Ay. Ay. Yes, niya sa'yo pa kayo. Problema na yung bangon ba? Una, ice na. Ice, oh. Ice, na na. Oo. Ang saan mo na? Kalang kutsiyuhan. Kutsilihan? Oh, ali doktor. Ikaw nga. Nung pag gabi wala. Inatag. Pak na ko kami. Iyatag sa... Ano? Ayaw po sama da. Aginay food. Yung man ano, jogging ko. Kahit kakim. Yan na. Asa man yung baso? Ha? Magkuha. Wala mong plastic baso. Asa mong plastic baso? Kanang kamay ni. Dera, dera. Kana, kana. May food. Thank you. Ay, pagkuha ko. Sablo na kaibutan. Sabon pa yun. Ulit ang Ay, naku. Kuha ko tubig. Ay. Oh, ay, naku. Dad, si Tita Barbie dad ba? Asa ni ka Barbie? Bilhin dito dad ba? Kuya na, hubog na to. Wala to, hubog ko eh. Ano na to? Ba to siya? To, wala na. Wala na. Katulog, wala itong mga tubig. Wala. Hambatan. Hindi na matulog. Puno na yung cellphone ko. Ako lang, Labas ka na. nakagay ba sa kanya naman? Wala kayong gaya ng sultan. Ha? Nakatay gaya good ba? Preso. Ayan, Dad. Ayan, kainaw mo yan. Ayan. Ayan, ano ko? Mana ka, more package. Siyempre, Good, good question ang hulog niya. Mana ka? Sa buong. ayun na. Ay, ko na. Ato ka? Manutsot ka. Ate ang motor. Yung baka ano, ano yung pagulang ko, yung music ang gana. Nga ako. Lang, princess of one. Sa isda. Kasi pag ginahan siya. Kaya pag hindi ganahan. Mga wangi ni mga Dili man po sa mukha ko sa head. nagsinal. Wala nagpiyok na. Sana ane? Head ba? Mga ulo, mga iko. Ayun, ito. Sa cellphone. Kaya,
Ayaw sa... Hindi, aba. Iop lang. Oo. Ate! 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 Cancel ako, tita. Pansin naman. Tita, ha? Thank you. Hindi po mama ini. Nako na. Hindi po mama Ayaw ini. gawin na ito nga dito sa tuwing Tata. natin nabiga. Ano ito siya? Darating ano ni Kad? Kang ka? Oh, ang shell ay daw. Takabalo sana. Kabalo mo ang sa ilahan. Share na ilahan. Dua. Kaya himuon na to og ano necklace. Necklace pabuladon pamana. Oo, ipiling pa po din. Bukdo may kaldero. Amay bili na na imol na pinta sa ering sa mga baby. Itoy. Mana? Kaya 14. Hindi na buwa ah. Na. Ngitan kita ha. Malako. Open na tet. Open na mo. Hindi ako na. Rado lang dayon. Ah? Gawat lang mga stock. Sarado ba yun? So, hindi ko sa timbit. Sa pilidik kapitan? Panin? Kapitan praning. Ni dulog gid ang reklamo. Nga kuan. Wala. Hindi ako lang di kabayan. Para may samok. Saan na yung reklamo niya? Wala, dito itong kapitan. Ngayon, ngayon ito. Hindi ando siyang kapitan po. Yung asawang kapitan. Pero siya ay may power. So na siya kapitan, puli-puli rin na sila dyan. Paano na, Robert? Yeah. Mayak? Gusto niya baka ng tanan niya niya na lugar sa iya. Hawak niya. Sa iya ba? Hawak niya. Natuyo kayo ba? Yo-yo, bukang, ano. Kuan ba, pati sa tek. Murag dili kapitan gani. Kaya na, kita-kita na. Pero karon sa munisipyo, ana sa sud man. Kaya kapitan kali ka so Dapat model ka. model ka. Sa bukang ng insig ka na. Nasa text ako nagbasahan ba itong sa isa. Yung temporary close na, doha sulok adlaw. Si Paul Pod siya. Sarado nga di, balin data. Niyang tag-iya nga to po, di man gusto, kaya di mawad-an na po sila. Oo. Kuan. Siya, mawadan po daw ang kapitan ng kuwan. Niya, mawad-an na po doon kuan nga to. Iira ko niya. Ang lugar po nga to. Dagan ba yung kabante, tagangat to. Ano lagi? Para ma... Style man good niya, mangutang siya. Pag utang niya, sukseke. Pag mo okay gali, sir, mangutang na po siya. Kanya pag kauman, Ako lang kung dako na. pagkuan na, mangita nagbikil. Mo na yung style ka ng kapitan. Tinawag siya itukod building po. Mo na. Ito rin, kapangutang po siya. May koleksyon lagi daw, lisod daw kayo. Nangitag bikil. Ayos po la. Mangita. So may kuwan. Ana, kay balo ko ana nga. Sunod, mangutang na, di nang bayad ba? Oo. Right, ito Dito ba? na, bigyan lang siya man. Right, this boy. So, sa buwa, sa tuwa. Tun mo. Ay, pakatunan na. Ay, pakatunan. Di na. Yaw-yaw na si boss na po. Ay, nakatungad to sa barangay. Sagdi na. So, naman manggusan ako. Kasi pwede pa nang masikaso. Sayang ba? Hassle. Kasi siyempre, napot yung mga order sa aking delivery. Pagtuhan po. Although, temporary lang. Sayang po ba? Lumakon. May duha. Full power. Hadlock.
Sarado na, di man siya maglisod. Magkano no? Kuya ba? Kasi Kapitan sa no? Sabi siguro maulan na yung kuwan. Sabi ni gusto na sunod-sunod ng inti. Mo nang hawakan sa liig. Ano siya? Kung gusto niya siya, dali naman tayo istoryahan, huwag maging problema. Mangayo siya, tagaan man. Kaya kuwan, pero ginanay yung style di siya magkuhan, magkuhan ka. Wala Unless mabuhay na mo illegal nga kuwan ba? Pwede siya mag Pero, kapitan man gud siya na pwede man kapangitaan din niya mga sala diya. Kinahanglan po na mo kay huwag mga permit, mga unsay tawag kaning clearance. So dugay-dugayon ka og kuan ba? Kita pilih dulu. Bakiril, bakiril. Bakiril. Sabay, right? Kenapa? Benar si prinsip muka ano? Sabay na lang. Sabay na lang. Sarap ba? Okay. Kung nga ano. Pagka man dyan ako sa katingin. Apa yung wala na? Wala na. Silo pa. Isa lang yung ano sa Kung kadra. hindi mo. Notdan. Pagdon, princess Baka ha. na. Kamay na naman gani nga. Kamay na ko lang ay. Kala na lang pag-fish. Ganahan rin ka okay si Sarah. Dapat magdagan kay isda. Basta nakawa ng bukog ka, pati man naghanang bukog na. Dalawa bitain mo kan. Urut ko daw ang sul. Paul pa, ay Hindi problema. kaya siya ganahan ito ang kamay. Munang Ang iglap lang gali, pilay dispalco sa isa mga 25-30 million. Don't finish. Gani? Oh. Wow. Hindi ako nagkakon. Bali. Wala na rice. Wala na ganyan ka. Sige na, okay na na, princess. Papayan. Wala akong papayan. Huwag Matarong yung daddy. Ha? Huwag ka ako. Huwag ka makalimutan. Laging mo, madawat na. Kawin mo. Kapuyan ko katong isang adlaw nga sa malabo ni ba mo tong kapoy kayo. Tindog man gud ko niya itong nag-layout sa kuan Ikaw na mo. sa drawing ba. Ang nato si interpret kung sa gusto ni Paul. Kapoy kay tindog sila ka oras. Lahat na, bugnaw pa man oh. Nat! No, ay mo kabot, bugnaw gani kayo no. Mo. Kanawa kita rin. Gusto ba niya guys? Hindi mo guys, baba. That's enough. Tama lang guys. Sama ko It's not good ha. Oh, init ganing papan kung sa COVID dapat init ang tubig ano. So ganahan man yung okay. So maybe ko ganahan bugnaw na. Ako, lagi ko ipa-ice ang one picture. Ya gani. Bugnaw lang. Pangapat. Ay, ito lang. Ay, ko sa Hindi, ang picture na ko ipa-ice na ako. Kailangan ng tubig. Di na ako puno ng picture. Kaya mo expand mo ng puno mo. Oo naman. Kung saan ko na siya sa 200, payo nila yun. Ayaw niya og. Ano? Parang saan ito niya? Galing siya lang ko tama ka nila. Discard ka lang ba? Mga ito din yung style sa yung life. Gikan ako dito sa dito sa ano. Nagbatas naman ko. Si Iba itong tawag kay ngayon ang tutugkwarta sa kuha. May rabot, 1.5. Ang hirap siya. Oh. Ingon niya ko, hirap mo niya. Ano naman May sabi? bayad ka na. Paano ka? Wala kayo. Kung padala. Sino nagpangayo? Ang padala ang pinagpala. Nagtita, sige man sa Giovanna. Bagyo ko dito. Naalamot ko ba? Huwag kay katag. Di ayaw lang po. Dito pa.